First time lang namin na bumaba dito. Ito yung Rhodes Central. So, basement ito. Halos puro food yung tinda dito. Sa buong building na to. Sa buong ground floor. Korean deli, oh. Ang lawak ng ano. Ito yung tindahan ng alak. Bulis. Na sobrang laki. Sobrang lawak niya. Noodle. Ito na try na natin dati. Diba? Pati yung ibang sobrang anghang na hindi ko kaya. Kasi sakit sa dila. Ayun, oh, jajam yung This one. favorite. 640 lang. Mura lang siya. Diba? Ayaw nga, no? Parang mura lahat dito. Mas mura dito. 1, 2, ilan to? 4. Ito yung binibili ko. Ano yan? 789. Pero parang mas mabigat. 4-pack to. Ayun, isang bulldog. Pag may salitang bulldog, spicy yun. Confirm na confirm. Sobrang sakit sa dila. Frozen food. Gusto mo ba ng tubig? Ha? Tubig? Oo nga, bili tayong tubig. Ito ulit, mga pang shabu-shabu. $13. Ito ano, bangus. Ito oh, di ba gusto mo to? Ito oh. Ah, walang totoo. Ito yung fish cake natin. Mas mura din. Oo nga, mas marami pa. Ito purong ganun eh. Gusto mo? O ito yung binili natin. Madami silang iba't ibang mga frozen products katulad ng dumpling at wonton. Madami rin silang iba't ibang flavor ng rice cake at meron din silang preserved fruits katulad ng persimmon at durian. Ito naman ang ice cream section kung saan sobrang daming flavor ang pwedeng pagpilian. Chichirya. Gusto mo? Mga sweets naman. Ang daming flavor ng KitKat. May mint, may matcha. 780 isa. Ang dami nila kung ano-ano mga biscuit. Diba? Tapos ang gaganda ng mga presentation. Cooking. Paano yan? 580. Kasi ikaw na lang gagawa ng sarili mong sauce mo. Ito wet dried fish. So ito lahat ng to ay Japanese products, no? Korean? Ay, Korean pala. Oo nga pala. Ano to? Ito hibi. 13.5. Ah, ito yung gusto ko. 16.10 nga lang ang mahal. Coco Tambong, 380 isa. Ito mga juice na veggie, soy milk. Ito mga jam. Oo nga, no? Kakaiba. Honey lemon tea. Ito ano to? Soy milk. Ito mga beans.
Kung gusto mo ng mga beans. Ano kaya to? Pwede mo gawin popcorn? 240 lang. Ang daming klaseng beans. Corn yan. Oo nga, ang dami. Ito, black bean. Ito black bean. Pang ano? Anong tawag dun? Jajamyong. May milk tea sila. Sarap kaya ito? 247. Mukhang okay oh. Try natin. Ang dami namin tinatry kung ano-ano. Ito ano to? Bibigo seaweed soup. Pero gawa na eh. Parang imimix mo na lang, no? Oo. Kasi kakanood natin ng mga k-drama. 3.99 lang ang Indomie. Mura. Diba? Pwede tayong bumili dito. Yung soy sauce. Naku, hindi ko matandaan. So, dami ng products nila. O kung ano-ano. Ang dami, diba? Grabe. Ito ano to? Real ginger. Oh, ito oh, ginger syrup. Pag gusto mo ng ginger tea. Pwede kaya yun? Ang dami. Apple vinegar. Ito, apple vinegar, 1.85. Ang dami. Samjang kaya. 289. Spicy samjang. Ito ba yung binili natin sa Japan? Sa? Japan. O hindi yan. Wow, $15 yan. O, Pudding, 280. no? Ito, pancake. Dito pancake. 195 lang. Pwede mo gusto na try. Soft cake with cheese. With cheese and... Ano gusto mo? Ito mocha. Ako mocha. Mocha. Okay lang. Isa lang. Yan, 195. Pa-try namin. Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa muli.